Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Mayong buntag guys, kung may ligong kag traditional hilot, first time mo ni nakita, tanawag yun para sa imo ni. Mayong buntag sir. At sa katong pamati. Dali na pita, dali. Mga gakuan na manos din sa til ba? Ang balos mo sa tiil. Sila kadlon mo sa likod mo. Sumanga na ni. Mata lang. Bantala na nawala mo gudi. Niya balik to po. Mahal mo pahilot. Wala na akong pilot na. Yeah. Wala ra ni kuan banta na wala ino tutong Baka na mo, maayo na po. ano na ayo to na din kuan niya na balik mo bro. Ibalik na po. Sa pagkid. Kara. Hawak, likod, niya kanimutiin. Dili balikan mo sa tribe siguro ni. Magbasa day kayo ng kulit. Dili god. Okay. May kinakitaan ko ni mo. Akan may mga kumakuan. Yung kay na ako ka kuan. Maganda. Siglag tanaw lang, tanaw lang sa. Tanaw lang sa. Wala, At sulayan ka ron. sige, wala na lain. Wala na. May ginagmay. Wala naman. Wala. Kuan wala lang. Wala Sa pa mga mga- kuan Ako na lang mangita sa uban. Sige, asa kitang balay ni mo, sir? tanaw. Matanaw ka, Rabet. Diya sa may agan. Agan. Ako asawa ko, ni Murcia. Ano mo siya? Dito may kahapon ganyan, may dalikyan, may mga 2 oras, kaya nagkuhan ako, hindi pa. Ano itong mga ko, dali mo na ito, bakit hanggang nga dili mo, manglabot eh. Ano pa di ka na mga iyan na kuan? Dili lang mo, wala kong magkuhan na hawa mo, kung ayaw mo pag hinabot. Gusto mo ginagmay lang ang kuhan, kaya gitiran mo kung asawa. Di ay? Sigihan nila ko, takikitiil lang nga na ba. Lugaw, ano kung kuhan ta, hangin ba. Dito. Ayaw mo, ayaw mo pag kuhan. Mao. Hindi mo na maayaw niya, dahil ano mag-ipang chichita nila dito, may manawag, ano ba? Ana dito. Nagada, gana. Sakit sa dito pa ako. Basig na kay shout out sir, sa imuhang lugar sir, sa Matanaw. Ay, mapasilingan eh. Ganun lang. Ganyan lang. Ha? Paulaw tang bukan. Ay, ikaw lagi. Ay lang, sige lang. Makita nila Sige lang, dito sa makita. Matanaw. Makita na nilang kuan na. Makita na nilang epektibo. Sige, asa na to sa Agan. Agan. So ayan guys, shout out sa taga Matanaw, Barangay Agan. Sa andi, poblasyon ng agan. Poblasyon. Poblasyon Agan. Subdivision. Taga ni Murcia. Matanda ba yung nagikan mo? Hindi na nakabot ko eh. Dali ka ko rin, isingit niya, abot mo nila yun. Dali lang 15 minutes naman ako. Kailan may dagan, no? Dali lang na diya. Gapon, grabe dakop. Wa ko kakuan. Grabe dakop, yung pila ka kanto, upat. Dali. Matanaw. Asa matanaw. Upat ka posting. Puro yun yung mga tuwan. Wa ko ka bantay kaya ako sa magikan ko sa kuan niya padulong ako sa likod sa munisipyo di anak ko biyahe permi. Ano yun noon to, mga alas 3. So ayan guys, hello po sa taga Matanaw, Poblasyon, Agan. So hello po sa inyo, di ako kagahapon. No, shout out po sa inyo. God bless po. No? Ato ni sulayan. Sulayan daw ni Sir, ako ang hilot. Sige lang isang tanas kong video. Karon nanagyod siya na pod. Siya na pod ang magawa sa video. No, so tabangan natin si Sir. Mamayo yung pamatis ko sa siyempre. Inabanan sa pag-ampo sa Ginoo, no? Pag tanang gamudool sa kuha, magpahilot, magpatambal, tabangan na to. Mamayo mo kaya kahit kayo natin kinapamatis ko sa dili 100% ang natatrabaho. Ito po kung mahimo, nagkamutan, no? Nakaroon lang po nakakita nga video, please subscribe sa YouTube channel. Na po YouTube, Eric Hilot lang, no? Share this video para daghan ang masayo. Gabi na kung makashare mo ka guys. Number 1, makabalo, ani ay mga kaparintihan dito. Siyempre, no? Yung mga friends, sana lang. Dagang butang-butabangan nyo, shout out po sa mga regular viewers. Huwag siyempre salamat kayo sa mga nag-comment sa mga YouTube channel. Huwag siyempre shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW kung saan man kayo nagtrabaho ngayon. Ayan. So, hilot ako guys para sa inyo eh. Wapay alas 11 na nakadire. Hilot ako may 3 pesos. Ano, let's go. Sige sir. Sa ating kamay.
Oh, tama. Dalag, apple. Okay na ka na, sir? Hello guys, so ayan, magsugod ako gilot. Shout out po sa poblasyon Matanaw, Agan. Hello po sa mga taga Matanaw. Sige ko kagi dia. Alas 11 dito gusto. Sige, ito ba pangalan? Pangalan nito. Jewel. Bang.
Ibuang mapayat. Tata. Oh, Sa sir. kailangan ka ibuang mapayat. Ibuang na kaya sir. Hmm. Lalaki ba ito? Eh. Ibu na taga-sentro. Matanaw niya po namin kung na taga-sentro. Gitalikot ka ba? Ha? Gitalikot. Yun ang baka, sir? Ha? Yun ang baka. Oh. Ili mahubog.
dito, sir, dapat ako chat lang. Mainom lang. Oo, Sigarilyo. wala. Wala. Mag-explain ko sa mo, sir. Hmm. Paminawa ko, ha? Hmm. Paminawa ko, mag-explain ko. Kaya importante kayo sa makalawasan. Dili lang para sa mo, ha? Apil po ko. No, niya, labi na yun sa ato ang mga viewers. No? Kanito, sir, Hmm. kung pa ka masayod mo ni balay-balay sa uric acid, Hmm. kani sugar. Hmm. Uric acid, kani sugar. Ay, kalimot, ha? Ah, Dili yun ni sila parehas. Ha? ah. So, kani uric acid, na dari ang sigarilyo inom. Soft drinks, coffee, juice. Hmm. Ha? Alam. Kung asa ang kusog ni mong ginapasulod sa lawas, o na yung mapiktahan. Ha? Pero yun, duga pa man. Ipinasalan niyo siguro. Kana, kung wala lagi, sakit sa kita, parang kumuha ako. Mago tag sa dili kita pwede mahimasa, habat, punas, ligo, ha? Pinaka-oras, sir. Di, kanang kada adlaw, bitaw natural nga adlaw. Ah, Di kita pwede mahimasa, habat, punas, ligo, hapon, gabi kay. Ang tawagan na niya, pasmos kusog, ha? gabi na. Ha? Naghapon. Oto hapon gabi. Bawal na, ha? Ini sa mabungkag, magkadugay, bubugat ni. Oh. Dugay, uban, euro na lang. May kusog. Ha? Sakit kamay? Talang. Ah! Sakit ko. Tagamay. Agay. Ah! Agay. Inainitan ng inom sa din. Sakitan na ka. Agay. Sakit kamay? Kaya sab, lagi po man. Mantap. Hindi na mabungkag, mabugat mo na. Musa ka nito, Trisha? Sugar. Very good naman mo. Ikan eh. Ay! Sakit kamay? Kalong kay. Hindi na mabungkaw, ano? Bugata.
kaya din sa kini ni Patsy. Hindi ko kaya siya, gusto mo pati ng dulo ko niya, pero medyo po ako sa pati. Hindi ko pati hawa sa motor. Karong adlaw di ka pwede mapasa ha. Karong magugma, wala yung liko ha. Masakit ito yun na. Dili, dili. Asa na talaga. Katulog adlaw pa. Una sa kapag Karong adlaw di ka pwede, umala pwede ha. Karong na yung liko pa sa.
Ayan, ayan tayang. Ay, di pagbasa ron ha. Okay. Okay. Hirap ang tiguang. Nagkaroon ng gugma, wala ligo ha. Di pa ka may ng soft drinks? Dili na. Ha? Mas wala na dito kasi. Okay. Ito ay na. Tuwa ng tabangan. Okay. Hindi ka kauban din yan eh. Kaya makaya naman siya. Irig na ito. Ano si Juan? Irig dito. Oh. Okay.